Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen De Tango, Karen Miranda Chanda and Tambeltran, Kiki Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela Katrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat. Para po sa ating mga medical frontliners, Dr. Carlo Tanta, Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bundok, Special Intensive Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California. Ganon din po para sa pagpapasalamat sa anibersaryo ng pagka-orden bilang pare ni Among Manny Santa Maria at Among Marcelino Miranda. Ialay din po natin ng misang ito para sa kalusugan, mabuting kalusugan at kagalingan ni Marieta de la Cruz, Norma Balatbat, Norma Cabrera, Seroy Songco, Brother George Diaz, Brother Sing Garcia. At para sa kalwalatian ng kaluluwa ni na Ambrosia, Pedro, Pablo, Rosario, Marta, Brigido, Maurino, Father Larry, Father Rex, Father Alan. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya ay sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dalahati sa Diyos sa kaitaasan, sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kalwalhatian. Panginoon Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, bugtong na anak, Panginoon Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama, ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang ang Jesucristo ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa pagganap ng Pasko, sa Pasko ng pagkabuhay, ikaw ay nakikipagtipan sa sangkatauhan, ipagkaloob mong aming may sa katuparan ang pananampalatayang aming ipinagdiriwang sa pamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagsasalita pa si Pedro at Juan tungkol sa kanilang pinagaling nang dumating ang mga saserdote, ang kapitan ng mga bantay sa templo, at ang mga Saduseyo. Galit na galit sila sa dalawang apostol sapagkat ipinahahayag nila sa mga tao na si Jesus ay muling nabuhay. At ito ang katunayan na muling mabubuhay ang mga patay. Kaya't dinakip nila ang dalawa, ngunit ikinulong muna hanggang kinabukasan sapagkat gabi na noon. Gayunman, marami sa nakarinig sa kanilang pangangaral ang sumampalataya kay Jesus at umabot sa 5,000 ang bilang ng mga lalaki. Kinabukasan, nagkatipon sa Jerusalem ang mga pinuno, ang mga matatanda ng bayan,
at ang mga eskriba. Kasama nila si Anas sa pinakapinunong saserdote, si Caifas, si Juan, si Alejandro at ang buong angkan ng pinakapunong saserdote. Pinaharap nila ang mga apostol at tinanong, "Sa anong kapangyarihan o kaninong pangalan ninyo ginagawa ang mga bagay na ito?" Sumagot si Pedro, na sa puspos ng Espiritu Santo, "Mga pinuno at matatanda ng bayan, kung sinisiyasat ninyo kami ngayon tungkol sa kabutihang ginawa namin sa lumpong ito at kung paano siya gumaling, talastasin ninyong lahat at ang buong Israel na ang taong ito'y nakatindig sa inyong harapan at lubusang gumaling dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesucristong taga-Nazaret. Siya'y inyong ipinako sa krus, ngunit muling binuhay ng Diyos. Ang Jesus na ito, ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang siyang naging batong panulukan. Kaya si Kristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, ang kanyang pangalan lamang ang ibinigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Batong dati tinanggihay, siya pang naging saligan. Batong dating tinanggihan, siya pang naging saligan. O pasalamatan ang Panginoong Diyos, sapagkat siya ay mabuti, ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Ang taga-Israel, bayaang sabihit, kanilang ihayag. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kukupas. Lahat ng may takot sa Panginoong Diyos dapat magpahayag. Ang pag-ibig niya ay hindi magwawakas. Batong dating tinanggihan, siya pang naging saligan. Ang batong natakwil ng nangagtayo ng tirahang bahay, sa lahat ng batoy higit na mahusay. Ang lahat na ito'y ang nagpamalas ay ang Panginoong Diyos. Kung iyong mamasdan ay kalugod-lugod. O kahanga-hanga ang araw na itong ang Diyos ang nagbigay, tayo ay magalak, ating ipagdiwang. Batong dating tinanggihan, siya pang naging saligan. Tubusin mo, poon, kami ay iligtas at papagtagumpayin sa layuning hangad. Ang pumaparito sa ngalan ng poon ay pagpapalain. Magmula sa templo, mga pagpapalay kanyang tatanggapin, ang poon, ang Diyos. Batong dating tinanggihan, siya pang naging saligan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Mabuting rin. balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling napakita si Jesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkakasama sina Simon Pedro, Tomas na tinaguriang kambal, Nathaniel na taga-Cana Galilea, ang mga anak ni Zebedeo at 2 pang alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako." "Sasama kami," wika nila. Umalis sila at lumulan sa bangka, subalit walang nahuli ng gabing iyon. Nang magbubukang liwayway na, tumayo si Jesus sa pampang, subalit hindi siya nakilala ng mga alagad. Sinabi niya, "Mga anak, mayroon ba kayong huli?" "Wala po," tugon nila. "Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makahuhuli kayo." Sabi ni Jesus, inihulog nga nila ang lambat at hindi nila ito mahila sa dami ng huli. Sinabi kay Pedro ng alagad na minamahal ni Jesus, "Panginoon, ang Panginoon yaon." Nang marinig ito ni Simon Pedro, siya ay nagsuot ng damit sapagkat hubad siya tumalon sa tubig. Ang kasama niyang mga alagad ay sumapit sa pampang.
sakay ng munting bangka, hila-hila ng lambat na puno ng isda. Hindi sila gaanong kalayuan sa pampang, mga 70 metro lamang. Pag-aon nila sa pampang, nakakita sila roon ng mga baga na may isdang nakaihaw at ilang tinapay. Magtala kayo rito ng ilang isdang huli ninyo, sabi ni Jesus. Kaya't sumampas sa bangka si Simon Pedro at inila sa pampang ang lambat na puno ng malalaking isda, 153 lahat. Hindi napunit ang lambat, kahit ganon karami ang isda. Halika kayo at mag-almusal tayo, sabi ni Jesus. Isa man sa mga alagad ay walang nangahas, magtanong sa kanya kung sino siya, sapagkat alam nila na siya ang Panginoon. Lumapit si Jesus, kinuhang tinapay at binigay sa kanila, gayon din ang isda. Ito ang ikatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad pagkatapos ng siya'y muling mabuhay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mayapayabak po. Napakaganda po ng ebanghelyo natin ngayon. Dominus est, it is the Lord, siya ang Panginoon. Nakilala siya ni Juan, ang pinakamamahal na alagad. Sa kabila ng kanilang kalungkutan, sa kabila ng kanilang pamimighati dahil nawawala ang bangkay ng ating Panginoon, sa kabila ng kanilang pagkalito sa mga nangyayari, napakita sa kanila ang Panginoon. At nakita nila ang Panginoon, una hindi nila pansin, pero nakita nila ang Panginoon nang ipahulog nito ang lambat at makahuli sila ng malalaking isda. Nakita nila ang Panginoon sa mismong oras ng kanilang pamimigati at sa oras ng kanilang pamamayani, sa oras ng pamimighati at sa oras ng sila'y nakahuli ng maraming isda, sa oras ng biyaya. It just tells us that in the midst of hardships, in the midst of pain and suffering, it is the Lord. Sa gitna ng mga pagsubok, sa gitna ng kalungkutan, sa gitna ng pamimighati, sa gitna, in the midst of uncertainties, it is the Lord. Sa gitna ng tagumpay, sa gitna ng biyaya, sa gitna in the midst of fullness, it is the Lord. Ng Panginoon ay kasama natin, kasama natin anumang sandali ng ating buhay. Sa kahirapan man, sa pagdurusa, sa kalungkutan, o sa kapagyatian man, o sa biyaya, sa kaganapan, sa katiwasayan, ang Panginoon ay kasama natin. And it is up to us to see. It is up to us, nasa sa atin, para makita na ang Panginoon ay nandyan kasama natin. It is the Lord. Hilingin natin sa Panginoon na buksan ang ating mga kaisipan, buksan ang ating puso, na lagi-lagi makita natin, madama natin sa anumang saglit o bahagi ng ating buhay, it is the Lord. Dominus est, siya ang Panginoon. Ang Panginoon ay kasama natin. This is a resurrection. This is Easter. We see and experience God's presence in whatever season, in whatever days, in whatever time, na maranasan at maramdaman ang presensya ng Panginoon sa anumang oras
ng ating buhay, sa anumang sandali ng ating buhay. It is the Lord, Dominus est. Amen. Ang himig mo, ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muling ihahandog sa'yo, buong puso kong inaalay sa'yo. O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyong Ang tanging ninanais ko ay matago lamang ang pag-ibig mo. Lahat ay Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging makalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahangin sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Sali din po natin sa ating panalangin ang kaluluwa, kalulatian ng kaluluwa ni Vincent at ni Benaventura. Ama naming mapagmahal, lubusin mo ang ginaganap na pagpapalitan ng mga kaloob mo at ng aming mga alay upang ang aming mga kinahihiligang bagay ay mapalitan ng pagnanais sa iyong mga bigay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas rin. iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikay aming pasalamatan sa pamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa paghahain ng sariling buhay at sa pagkabuhay ng anak mong mahal, nabuksang ganap ang iyong tahanan. At kaming pinag-aarian mo'y naging kasambahay sa pagkamatay niya sa Cruz. Nalupig ang kamatayan sa kanyang pagkabuhay, naging buhay siya ng tanan. Kaya kaysa ng mga nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, ganun pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, iniabot sa kanyang mga alagad ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapunan, inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala ang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kahit naaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito at ng talang kaparihan at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at panginapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ng kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan po kami yon na aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tuksoy, at diyan mo kami sa lahat ng masama. Amen. Hinihiling namin na kami dyan sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at liwas sa lahat ng kapahamakan, samantalang ang pidan na bigyan dakilang araw, ang pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace. Kordero ng Diyos, naghahalis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, naghahalis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, naghahalis ng mga kasalanan sa libutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi daw karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Amen. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. In my heart, I know my Savior lives. I can hear Him calling tenderly my name. Over sin and death He has prevailed. In His glory, in His new life we partake.
separate me from him whose love and might remain in me. In my heart, I know my Savior lives. I can hear him calling tenderly my name. Over sin and death he has prevailed. In his glory, in his new life we partake. For I have seen and touched him risen. To all the world will I proclaim his majesty. With joy I sing to tell his story, that in our hearts may live his memory. My heart, I know my Savior lives. I can hear him calling tenderly my name. Over sin and death he has prevailed. In his glory, in his new life we partake. And all the earth shall bow before him. His blessed name all will adore on bended knee. His truth shall reign, so shall his justice. In Christ my Savior let all glory be. My heart, I know my Savior lives. I can hear him calling tenderly my name. Over sin and death he has prevailed. In his glory, in his new life we partake. In my heart, I know my Savior lives. In his glory, in his new life we partake. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasa na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na.
Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa aming mga pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagpatuloy mo ang iyong matapat na pagsubaybay sa iyong mga dinudulutan ng kaligtasan upang ang pinagpapakasakit na sagipin ng iyong anak ay makinabang sa pagkabuhay niyang nagbibigay galak sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain niyo Pagpalain rin. kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Ang Amen. misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat po. Mayo't tihayag, at ating ibunyag, pagliligtas ng Diyos nasa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo